bawat pahina. Scroll lang ng scroll, iba-ibang muka, iba-ibang kwento, iba-ibang problema. May umaangat, may muling bumabangon, may pusong nasasaktan pero patuloy lumalaban. Hindi man tayo laging nagkikita, sa Facebook tayo nagkakamustahan. Isang like, isang message, simpleng salita. Kumusta ka? Malaking bagay na Facebook lang, pero marami nangyayari. Mga kwento ng puso, saya at bigate. May bagong kaibigan, may dating kasama, may mga pangarap na ibinabahagi sa mata. Facebook lang, pero buhay ang istorya. Bawat post may damdamin, bawat larawan may alaala. Sa mundong digital na ating ginagalawan, kwento natin ay patuloy na nabubuo kailanman. Baseline, baseline, Facebook, echo, DJ Marvin. Isang pindot, isang kwento, isang mensahe, isang connection. May larawan ng tagumpay at ligaya, may taong lumalaban sa gitna ng problema. May nagbibigay inspirasyon sa bawat araw, may simpleng salita na nagbibigay ng ilaw. Pero tandaan, sa bawat nakikita, hindi buong buhay ang nasa kamera. Kaya bago humusga, bago magsalita, kumustahin muna ang taong nasa likod ng larawan. Yeah! Facebook lang, pero maraming nangyayari. Mga kwento ng puso, saya at bigate. May bagong kaibigan, may dating kasama, may mga pangarap na ibinabahagi sa madla. Facebook lang, pero buhay ang istorya. Hindi lang post, hindi lang larawan sa pahina. Sa mundong digital na ating ginagalawan, tao pa rin ang nasa likod ng bawat pangalan. Kahit malayo ang pagitan ng bawat isa, may connection pa rin sa simpleng pag